Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Nasa kote ng mga otoridad ang 4 na tinaguriang drug personalities matapos ang ikinasang operasyon sa Barangay Calapandayan, Subic, Zambales itong Sabado, September 13. Sa inisyal na ulat, naaresto sa entrapment operation ng di-umunoy drug den maintainer na si alias Aida, 62 anyos. Kinilala mga kasabot nito na sina alias Eni, 51 anyos, at alias Drew, 28 anyos, at alias Win, 58 anyos. Na-recover mula sa kanila ang inihinalang 10 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 68,000 pesos, mga drug paraphernalia at buy-bust money na ginamit ng mga otoridad. Matagumpay na isinagawa ang operasyon sa tulong ng PIDEA Zambales Provincial Police Office, Subic Police Station at Zambales PPO Drug Enforcement Unit. Ang mga nakumpiskang ebidensya ay pinapadala sa PIDEA Region 3 Laboratory para sa forensic examination habang ang mga sospek ay pansamantalang idedetine sa pasilidad ng ahensya sa City of San Fernando. Samantala sa Tarlac City, kalaboso rin ang isang drug den operator at 2 nitong kasabwat habang nasa loob ng isang makeshift drug den kasunod ng isinasagawang buy-bust operation itong Biyernes, September 12. Kinikilala mga sospek na sina alias Bolan, 35 anyos, alias Jepoy, 41 anyos, at alias Pepe, 43 anyos. Nasamsam sa mga ito ang 6 na plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 68,000 pesos, mga drug paraphernalia at buy-bust money. Simula nitong Agosto, tinitiktikan na raw ng mga otoridad sina alias Bolan matapos isumbong ng concerned citizen. Isinagawa ang operasyon na pinagsamang puwersa ng PIDEA Tarlac at ng Tarlac PPO Drug Enforcement Unit. Naharap ang mga sospek sa paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.